mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis ng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal, Pampanga, tang lutudang tatatak, king palasa, ring tilapia at buro, king kandaba. At magbalik ang bigay kayong programang Nano Patataglos Nano Puret ang miyaliwa pang mag-happy birthday, Palto, yun Allah. Happy birthday kang Seya Manlapas, dati miya pong OJT kay ni CLTV. Sana Seya, lahat ng mga pangarap mo sa buhay, makamit mo na dahil graduate ka na, nag-birthday ka pa. Sana wag mo kaming kalimutan dito sa CLTV. At kung magpapadala ka ng pizza, kailangan yung malaki dahil marami kang papakainin. Again, happy birthday Seya Manlapas. Wishing you good health at maraming blessings. Happy birthday, Siana Feliz Kailao. Siana, may you grow to be a beautiful, intelligent, and a God-fearing girl, and always listen to your parents. Okay, Siana, sana binigyan ka ng magandang regalo ng iyong parents na sina Attorney Chan and CJ Kailao. Ingat ka palagi, Siana. Happy birthday sa iyo. Happy birthday, Boss Louie Clemente na ning si Bosco. Ay, Aldo, BCA Koyang Louie sa Samasnanin Traffic. Kete kang City of San Fernando, lalo na sumakalbog. Taglos mo, sir. Kaya kang masanting ang pamang silbi. Kaya katamong balen, ganasan ang birthday wishes mo matupad. At sana, mayakit at wala ma-recognize in kayang sipagan at pamagsilbi kaya katamong balen. Boss Louie Pasibayo, happy birthday kaya ka. Happy birthday, Mayor Eduardo Dimandato ning Bacolor, Pampanga. Mayor, dakal po salamat kaya kayong masanting serbisyo ka rin kaya kang kabalen. At sana po taglos ini. Wishing you po na di na akong masikan na paming kakatawan ng kakatamang apong ginubangan ng atag lusyo pong pagsilbiyan, din kaya kayong kabalen, din kapampangan. And siyempre, dakal pa pong blessings kaya kayo, uling balumi, kayo, mapag-share kayo karing blessings you. And sana po, dakal ko pong asopan, Pasibayo po, happy birthday, Mayor Eduardo Dimandato ning Bacolor, Pampanga. Ayan, o ngayon naman po kung detang nandin, medyo matualang bagya, in a older age ngayon po, in a much younger category naman din kaya beta mo. Una ko pong pakilala kaya kayo, kayang siping ko, yapin po, Jacob Magtoto, kasiping na pong Jacob Magtoto, yapin, Celine Kirsten Mercado. And siyempre, last but not the least, si Austin Ophel Dico. Congratulations sa inyong tatlo. Congratulations. Thank you mo rin si Austin. Thank you po. Ayan. And kamukha ng tatlong nauna, yung mga pa-shoutout nyo, sino? Unahin na natin kay Jacob. Go ahead, Jacob. Una po, gusto ko pong magpasalamat po at isa-shoutout ko po ang aking mami na si Maribel Magtoto and si daddy po na si Agustin Magtoto. Gusto ko din pong i-shoutout ang kuya ko, si Austin Magtoto. Ayan. About you, Celine? Gusto ko pong i-shoutout ang aking mga magulang. Ang nanay ko po si Marlene C. Mercado, ang tatay ko po si Cecilio Mercado, at ang kapatid ko po si Shelo Mercado po. Ayan, mukhang matipid ang mga to, mga parents lang ang ginigita. Austin, baka gusto mong dagdagan? Ayan, I want to shoutout po yung mga teacher coaches and yung school head po ng school namin. And then yung parents ko po, si Ann Iko and Nasir Iko. And yung mga school friends ko na rin po, yung LOS po. Okay. Austin, umpisahan natin sa'yo. Paano ka nagkaroon ng parang na-encourage na pumasok dito sa elective na ito sa ICTHS? Magmula bata pa lang po ako, na-amaze na po ako yung sa mga napapanood ko po sa YouTube. Yung mga nagko-code po sila, gumagawa po ng robot. That's why nag-aral po ako sa ICT in the first place since gusto ko po matutuhan yon.
Okay, how old are you, Austin? I'm 14 po. O, sekarang punta lang pa na beta mo na 14 years old. Yapa mo, Austin. How about you, Celine? Paano ka naengganyo sa robotics? Same po din kay Austin. You're watching din sa YouTube or paano? Opo, nanonood din po ako sa YouTube at nung bata po ako, nanonood po ako ng mga Transformers. Oh, don't be shy. Ako din hanggang ngayon nanonood pa rin ako ng Transformers. Baka mag-alala. Okay? Jacob, your older sister is a part of the previous group na kasama natin. Opo. Meron bang parang influence din si ate dito sa pagpasok mo sa robotics? Yung influence po na nakuha ko po, more on my brother po. Okay. Since I was a child po, he was more into gadgets than I was. So, na-influence siya po ako sa kanya, kaya pumasok po ako sa IC. Naku, hindi daw kay ate. Naku, pagkatapos ng anong to, lang episode natin, mukhang may, mayroon talagang competition sa dalawa. Pero congratulations, how old are you? I'm 13 po. 13. 13 years old po. Celine, how old are you? 14 po. 14 years old, ne? At, oy ni po, ahakit siya po, keng karapan nyo, in karelang making invention, nakutang ko po karela kay Bat. Kaya pong edad dang 13 and 14. Anya pong panahon na ita, nanong gagawan tamo. 13 and 14 years old, ila po. Ne? Gagawa no pong miyaliwang inventions at menulila pong galal kay miyaring Robo World Cup Kempong Brazil. Can you explain to me the concept of your invention, Jacob? So, the turtle po ay makakatulong po sa mga farmers and fishermen all throughout the world keep their crops and aquatic lives healthy and Okay. Paano nyo naisip ito, Celine? Itong turtle, kamukha ni, ni Squirt. Ilan yun si Squirt? Yung doon sa Finding Nemo, ano ba naman kayo? Manood kayong cartoons. Bakit ito yung na-conceptualize nyo? Bakit ito? Na makatulong sa mga fishermen, sa mga farmers? Dahil si Jacob po, lumaki po siya sa rice bowl capital of the Philippines, Nueva Ecija, at nakita niya po yung mga struggles ng mga fishermen at farmers, kaya gusto po namin silang tulungan. At sabi din po ng Philippine Agriculture Secretary Francisco P. Teo Laurel, technology will revolutionize agriculture and help increase productivity and profitability. Okay. Is the turtle different dun sa isa, Austin? Or they're just the same inventions? Yung turtle po kasi under business and innovation category po siya. So this one po is cliffhanger. Cliffhanger? Yes po. So yung robot po na to, siya po yung gumagawa sa mga challenges na binibigay sa amin. And yung tinatawag po na sumo bot, which is maglalaban po yung mga robot. Oh, yung parang napapanood ko rin yan sa YouTube, yung mga merong naglalaban na inventions. Kumusta yung cliffhanger invention mo, Austin? Yun po, and in the first challenge po, we achieved second place, which is silver. And then the next two challenges naman po, yun po, nakakuha po kami ng gold. So after all those po na panalo, naka-achieve po kami ng gold overall. Okay, kasama mo dito si Jacob. Si Jacob din. And eto, Jacob, itong ginagawa niyo yung turtle, nung nandun na kayo sa competition, hindi ba kayo na-intimidate dun sa ibang kalaban, other competitors sa doon? Parang sinabi lang po nung group na sina Kuya Kim po, sabi po nila, hindi po kami nagpapakain sa kaba po. Okay. So, hindi naman po. Huwag kayong kabahan. Parang, ang hirap huwag kayong magpapakain. Huwag na kayong magpakain. Baka magpakain pa kayo eh. Kayo. And Celine, papaano nila ginudge yung mga ginawa ninyong inventions? Pina-under ba o puro question ng question? Papaano ginudge yung ginawa ninyo? Pinesent po namin yung turtle, pinakita po namin yung mga features, tapos yung concept, yung mga business papers, tapos tinanong po nila kami pagkatapos ng presentation. Okay. And nung nanalo ka na muna doon sa cliffhanger, nung inawardan ka,
did you expect na mananalo? After all, maraming magagaling din na sumali sa competition, Austin. Oh, well, I didn't expect anything naman po. But kami po ni Jacob, we just tried our best para kung ano man po maging result, at least, yun na po. Ginawa na po namin yung best namin. So, we didn't expect po na manalo. Okay, Jacob, yung isang grupo nung nanalo, nagtatatalon daw, nagsisigaw. O ikaw, anong ginawa yung dalawa ni Austin nung tinawag yung mga pangalan ninyo? Tumakbo po agad kami sa stage habang tumatakbo. Ay, good decision kasi para hindi mabawi yung award, no? Good decision. Kunan nyo na yan agad. Kunan nyo na kaagad para walang ay, we did not make a mistake with Hindi, sa inyo na yung And Celine, what did the judges say noong in-explain nyo yung turtle ninyo? Sabi po nila na very good po kami at impressive po para sa age pa namin. Yun nga. Di ba impressive on their age, nakagawa ng ganito. In the future, kung mass produce ito, how can this help Jacob? Itong invention yung turtle. How can this help sa lahat ng mga mangingisda, the farmers, fishermen, how can this help them? So, nakakatulong po siya sa pagsasabi po sa inyo sa real-time na value, ang moisture level sa soil, temperature level sa air, tsaka pH level sa waters po. Okay. Malaki ba yung ginastos nyo dito para magawa? Magkano? Gusto kong malaman. Secret? Secret na lang. Okay, kasi iniisip ko kung darating katulad ng previous invention, no? Kung mass produce ito and abot kaya, talagang malaki ang maging impact nito, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Alam nyo, gusto ko pa kayong kausapin ng mas matagal din, katulad ng naunang grupo, kaya lang, wala na tayong oras. Again, congratulations sa inyo. You made us all proud, and with your young age, palagay ko, marami pa kayong gustong gawin na inventions. O anong gusto mong gawin after the turtle? Anong naiisip mo off the bat? Wala pa po. Yung ginagawa ko po kasi, habang may pinupuntahan po kami na place, iniisip ko po kung ano pong invention yung makakatulong po sa mga tao doon. Okay, how about you, Celine? Same din po kay Jacob. Mahihayin. Hindi, ganyan talaga habang mas bata, mas mahihayin. How about you, Austin? Para sa akin po, I'm not sa innovation po. So ako po, pag pinag-aaralan ko lang po usually yung sa mga code, kung paano ko po mas may improve. Okay. O last question ko na lang para makabawi si Celine. Celine, kapag walang robotics, how do you manage yourself na magkaroon ka ng personal time? Do you watch cartoons pa rin? Do you watch how do you manage your time? Kasi syempre, is very meticulous itong paggawa ng ganitong mga invention. Mahilig po ako mag-drawing at mag-write. So baka po next time makapag-drawing po ako ng bagong invention. Oo, baka sa painting ka rin, sa drawing ka din makapag-sali sa ibang competition naman. Congratulations ulit sa inyong tatlo. And alam nyo, many people, maraming tao nakalatao itang lalo na ila kaya na kanila makagawa lang inventions and sana kay ko mo enjoy da pa rin ing panga-anak da 13, 14 dakal pang banwa maleta mo next year ila naman ning makyabe ketang robotics World Cup at ilan naman ing manuling galal kay katamo. And gani naman po pakibaluan tayo po rin komento king kikatamong naniya kasi ala pa kalong yan kaya nang aliwang aldo makipakibatan niya yung kikatamong question of the week. Ngayon naman po na yung kikatamong kamampangan word of the day. Apsalan. Baling apsalan? Aliero. Oy. Ken tutuki, sabihan ko keng ICTHS, Mika, klase lang, Kapampangan language. Apsalan means pigain or squeeze. No, siguro more on by hand. No, apsalan me. Okay? Gabulan tayo po yung amanong siswan. Gamitan tala po rin king kikatamong Pial Doldo Agagawan. Actually, atin pong makibat kikatamong Facebook Live, ing sabi na po nitang basa ko nandin, ing buri na pong ibalik.
Shato. Shato. Balo yung Shato na. Balo me, Austin? Shato? Pamilya po, pero... Oh, sige. Pagbika time, truda ka. Scrabble. At yun pa naman po yung Scrabble. Uling board game na yan. Chinese Garter. Balo me, Chinese Garter. Mas bidala rin babay kayong Chinese Garter. Mas flexible la ka rin, ne? Kay ba't Morally Peralta, shoutout po King Avalians, ne? Kay ba't dakal pa po mga komento, ikonongan po basa, pero iniana, wow, burike ing invention nyo, ne? Both teams, masanting la rin kaya kayong inventions, makasawpla ka rin kaya katamong kabalen, kembong yato, congrats, dakal mag-congrats kaya kayo, ne? Ine, may paramdam ne po yung kaya kaming oldest cameraman, King CLTV 36, Ray Bravo Jr., Pico is the best. Again, dakal salamat kang Charmaine, kang Christine, kang Kim, kang Jacob, kang Celine, ang po pa kang Austin, king kaya kayong oras sabi niya kaya kami, mag-overtime tamo po, tas singilanda ka tamo. May menuli kayong honor, galal, emu kieti Pampanga, nune, kayong buong Pilipinas, dakal ko simbot, ne? Other students from other countries, proud kami kaya kayo at kayo sana mayayari ken. Mag-innovate kayo pa, mag-invent kayo pa. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Joe D. Dizon Mercado, ikayo po yung kaya kayong talasuyong ating pusong makabalen!